guys! And welcome back to another episode sa aking YouTube channel. Today, wala pa sila mama, hinihintay natin. Pero, naisipan kong i-clip to kasi nandito sila Tita Chot, tapos nagpapagawa sila ng avocado shake. Gagawa tayo nun kasi sobrang init ng panahon. At dahil wala nga sila mama dito sa bahay, talaga nga namang nabuboost yung confidence ko Hindi, syempre, para diba, nakakaya kasi wag dito sila, shy type ako eh. Bago nga pala mag-start, mag-shoutout muna tayo dun sa malupit na si Ate Marge ba yun, nag-comment na naman, maingay yung music. Maingay ba? Maingay! Joke lang! Get well, sun sa'yo, Jules. Pagaling nga. Let's go! Nga na nandito na tayo sa baba kung saan yung setup ko yung malupit ulit tapos yung napakapangit na view, diba? Kitang-kita nyo naman. Para lang i-inform ko kayo kung bakit nakatali ito kasi inspired by Teletubbies. Bago tayo mag-start, kailangan kompleto ka muna sa gamit mo. Nakita mo, wala, diba? Ngayon meron na. O diba? Nandun na. At dahil, papakita ko muna sa inyo yung liempo natin, mamaya ulam namin yun eh. Ayun o, papakita ko to sa inyo mamaya yung ating lulutuin pang dinner. Liempo na malupit. Nakamarinan pa natin kung masisingit natin siya sa vlog natin. So, anong kailangan natin? Nestle cream. Tatry ulit natin siya i-mix dito. Yung malupit. Para ma-extend. Gatas, kahit ano lang, kung ano meron kayo dyan sa bahay. Avocado, ito dalawa. Paparamihin natin siya eh. Tapos 1:1 lang. Isang avocado, isang ganto. Nakakadagdag kasi yung saging ng texture na pagkagagawa ko ng parang smooth na. And so mag-start tayo sa ating malupit na ayusin natin yung camera. Na avocado. Para makita nyo kung okay yung avocado nyo, kailangan nyo ng ganito siya kalambot. Pipindot niya, hindi yung matigas para malaman mong okay siya. Tapos wag rin yung sobrang lambot kasi minsan inuugat yung ganito. Ito lang magbukas na to. Pag naramdaman mo na yung buto, iikot mo lang ng kutsilyo mo. Tapos bukas na. Ganda, di ba? Tapos tanggalin ito. Mas magandang kung kailan nyo siya kakainin o kailan nyo gagamitin yung avocado nyo na gamitin nyo na agad. Sa avocado gamitin nyo na agad pagka kakainin kasi pag tumatagal nangingitim to eh. Tanggalin mo lang sa dito ng kutsara. Tanggalin nyo to yung parang stem. I don't need that shit.
Try nyo lang gaano kadaming gatas lalagay nyo. Ganun. Tapos lagyan natin ng asukal. Try nyo lang. Blender ko lang to. Ayan, ganito na siya oh, pag na-blend nyo. Parang smooth na. Ito natin siya lagay. Sa ating lalagyan, malupit. Kasi next batch. Yelo. Kanina nilagyan ko hindi ko na nakit. Tatlong piraso. Ganda, di ba? Tingnan nyo naman. At dahil mahilig tayo magkalat dito sa bahay, dadagdag na natin tong malupit na to. Tapos i-hand mixer natin para pangdagdag sa ganito karami. Oh. Konti pa lang kasi ito eh, pagka marami kang papatrayan, di ba? Parang konting. Game. Gusto tayo mag-hand mix ng malupit na cream. Ganito yung magiging consistency. Ayan. Kanina konti lang yan. Tapos naging ganyan kadami. Hindi ko dinagdagan yan. Pero ayan o. So yung setup natin ganito. 3 yelo. Ayun ito. Avocado. Di ba? May puso pa sa gitna. Yun o. Kala nyo maganda, no? It's a prank. Ang pangit niya. De, pero yung magandang setup dito is unahin mo yung cream. Lagay mo sa gilid. Patuluin mo konti hanggang bumaba. Tapos, lagyan mo ng ice, yung avocado. Tapos dagdag ka pang cream pag gusto mo. Ano yan? Ito na yan. Ano yan? Kulang lang sa tamis. Alam, matamis ako na. May ako. Ikaw na nga, kailangan ko ng reaction. Sabihin mo matamis. Isa. Siya pala yung ano, yung sa video ko, yung Day with Mama. Sapak na. Sabihin mo muna masarap. Masarap? Masarap? Masarap daw mo. Isa lang, video mo. Bagong Ito si Tita, yung sponsor ng stand natin. Andito yung camera, doon ka nakatapat. Masarap la? Sabihin mo muna ako, pinakamabait mong apo. Sige, wag na. Wala. Ni Lola. Isa pa daw. Ayun, tapos na. Dito na sila mama. Bawal na masyado mag-ingay. Minus 5 confidence. Joke lang, minus 5 noise. Confidence pa rin dapat. Hugas lang ako. Gusto niyo tumulong? Di wag.